tao lang. Ano po yun, ma'am? Isang tao lang yung papabooster. Sino po? Yung mother ko. Mother. Oo. Ay, nandun po siya sa kabila. Ako. Noyang. Po ako dito. Huwag ka muna kay Sir, mami mo. kasi yung schedule niya dapat January 29. Kaya lang hindi nagpa-move kami today. So, yung okay lang ba to? Ikain nyo na lang po yan. Sige po. Urahin nyo po, tapos taas nyo po February 2, 2022. Ah, sige po. Last bill lang po ako, last day po. Huwag ka na kay mami mo. Huwag ka dito calcio, no? Naka-BP si... Huwag ka muna, bibig siya. Ayan o, ayan na yung tao, ayan na yung tao. Ilan taon na po, Nay? 57. Ay, 57. 57 sa 6. Nagme-maintenance? Oo. May ubosi po, na allergy? Hindi, ala. Wala naman po. Okay naman po kayo, Nanay? Oo. Teka ang baby. Ito siya. Napay na baby yan ah. Put namin ang daddy pa mo. Sige po. Ang titong kanan. Ay, lagi sa akin. Bakit niya ini nih, mandi nih, maganda na. Ayun. Window mo. Huwag lang ni window. Ma'am, isa lang po yung mother ko lang. Window na yun eh. Dati no kasi kaya ni right, left na naman niya. Ay right. Ay left, what left na naman. Ano yung first and second dose niya? Ay, Sino? Sinovac. Oo. Pwede yan, kung kaya. Oo, pwede. Sinovac. Ay, nakalimutan namin na alisin yung ano niya. Dito na lang. Name tapos signature. Asan yung card ko? Binigay mo. Kita mo. Nabubuksan na baby oh. Yan na, inject na si Lolo oh. Inject na si Lolo oh. Ayan, check ka nang malikot na. Mas ka. If ever po maglagnat or sakit katawan, para sa tamol mo po every 4 hours. Okay. So, kumbagay. Tusok na ako. Ayun, natusok lola. Thank you. Ma'am, temporary card nyo po, no? Yung release po ng original is Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. po. Kahit sino pong kukuha, ma'am, basta padala lang yung card na yan dito, no? Okay po. Okay po. Thank you. Thank you, ma'am. Hindi, naramdaman mo yung vaccine nung pinasok ka rin, hindi mo naramdaman. Kaya hindi mo naramdaman pinapasok yung